Kumusta sa ating mga grade 8 student? Welcome sa School Career 101. Sa video na ito, ay pag-aaralan natin ang tungkol sa grade 8 araling panlipunan kasaysayan ng daigdig, aralin 17, ang kabias ng Indos Part 2. Bago muna ang lahat, kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe sa School Career 101 para sa mga future araling panlipunan grade 8 crash course. Pwede mo itong panoorin sa end mark ng video, may lalabas na playlist. At doon mo, pwede mo itong i-binge watch lalo na kung ikaw ay naghahanda para sa isang upcoming examination, quarterly exam, or unit test. So ano pang hinihintay nyo, mag-subscribe na po kayo dito sa aking YouTube channel. Magsisimula tayo, Kabias ng Indos Part 2. Sa nakaraang aralin, tinalakay natin ang mga bagong lambak na umusbong, ang mga bagay, mga mahalagang bagay na dapat nating tandaan sa unang bahagi ng Kabias ng Indos. Ngayon ay tatalakayin naman natin ang ilan sa mga katanungan. Take note po sa mga ilang katanungan dahil ito ang mga bawat katanungan ay siya makatutulong sa inyo upang lubusan ninyong maintindihan ng maayos ang part 2 ng aralin ng Kabias ng Indos. Sa paglaon ng panahon, unti-unting nakabuo ng mga kaharian ang Kabias ng Indos. Narito ang unang katanungan na dapat nating tandaan. Sa mga pagbabagong naganap sa pagbuo ng mga bagong kaharian at imperyo sa Kabias ng Indos, saan nagsimulang maglakbay ang mga Aryan upang magtatag ng mga makapangyarihang estado? Sila ay mula sa rehiyong Punjab, nagsimula nilang tunguhin ang bahaging Pasilangan. Ngayon, ang susunod na katanungan, saan matatagpuan ang mga bagong makapangyarihang kaharian ng Kabias ng Indos? At ano ang mga kaharian na ito? Ito ay matatagpuan sa kapatagan ng Hilagang India, na sa kasalukuyan din ay ang Afghanistan. Umaabot din ito hanggang Bangladesh, at iilan sa mga kaharian ay ang mga sumusunod. Una ang Magadha, pangalawa ang Kosala, pangatlo ang Kuru, at pang-apat ang Gandhara. Ano ang mga pagbabagong naganap sa pamayanan ng Kabias ng Indos nang mabuo ang mga bagong kaharian at imperyo? Narito ang iilan sa mga sagot. Napalitan ng mas malaking estado ang mga maliliit na pamayanan. Ang monarkiya ay isa sa naging pinakamahalagang sistema ng kanilang pamahalaan at ito ay namamana. Nagsimula din silang mangolekta ng buwis. Nagsimula ding magtatag ng mga hukbo. At yon ang mga pagbabagong naganap sa pamayanan ng Kabias ng Indos nang nagsimulang matatag ang mga bagong makapangyarihang kaharian. Ngayon naman, ang susunod, anong kaharian ang naging makapangyarihan sa pag-usbong ng mga bagong kaharian at imperyo sa Kabias ng Indos? Ang Magadha ang naging pinakamatatag at pinakamasaganang kaharian at ito ay matatagpuan sa bahagi ng Ganges River. Tatalakayin natin ngayon ang tungkol sa isa sa pinakanaging mahalagang kaharian sa pag-aaral ng kasaysayan ng Kabias ng Indos at ito ay ang kahariang Magadha. Anong mga mahalagang yaman ang taglay ng kahariang Magadha? At narito ang ilan sa dahilan kung bakit ito naging makapangyarihan. Mataba ang mga lupain, nagtataglay ito ng mga mineral at bakal, mayaman ang mga kagubatan na pinagkukunan ng mga tabla, marami din silang mga elepante na mahalaga sa pagsasaka at sa panahon ng digmaan. Ngayon naman, tatandaan naman natin ang bahaging ito ng aralin. Ano ang mga nagawa ni Bimbisara at siya ay nakilala bilang mahusay na pinuno ng Magadha? Si Bimbisara ay nakilala na isa sa pinakamahusay na pinuno ng kahariang Magadha. Ano nga ba ang nagawa ni Bimbisara sa panahon ng kanyang pamumuno bilang hari sa Magadha? Nagpagawa siya ng mga kalsada. Isinaayos ang mga pangangasiwa sa mga pamayanan. Pinalakas din niya ang kaharian na siya din ang nagpalakas sa kanyang kaharian na higit na mas malakas kung iihahambing sa mga karatig na lugar.
Ang susunod naman na katanungan, bukod sa nagawa ni Bimbisara bilang pinuno ng Magadha, paano pa lumawig at lumakas ang kaharian na ito? Ano pa ang mga nagawa ng Magadha at bakit ito lubos na naging makapangyarihang kaharian? Lalo pang pinalawig ang mga ng mga sumusunod na pinuno ang teritoryo at kaharian nito. Nang lumaon, nagawang masakop ng Magadha ang kalakhang Ganges at buong hilagang India hanggang Punjab. Ito ang naging pinakamalawak na kaharian sa nasabing panahon. At ang kabisera nito ay nasa Pataliputra na ngayon ay makabagong Patna sa Bihar. Ano ang nangyari sa kaharian ng Magadha matapos itong pamahalaan ng mga sumunod na pinuno kay Bimbisara? Narito ang mga kasagutan. Lalo pang pinalawi ang mga sumusunod na pinuno ang teritoryo, mas lalo pang lumaganap. Nagawang masakop ng Magadha ang kalakhang Ganges at buong hilaga ng India hanggang Punjab. Sa makatuwid, ito ang naging pinakamalawak na kaharian sa nasabing panahon. Ang kabihas ng Indus o ang mga kaharian sa kabihas ng Indus ay unti-unti ring nasakop ng mga dayuhang mananalakay. Nagsimulang sumalakay si Cyrus the Great ng Persia sa hilagang kanlurang India. At noong 518 BCE, nasakop ni Darius ang pumalit kay Cyrus ang mga lambak ng Indus at Punjab. Kalaunan, tinapos ni Alexander the Great ng Macedonia ang kapangyarihan ng Persia. Tinalo niya ang Persia, ang Persian sa mga labanan bago tuluyang tinahak ang landas patungong India noong 327 BCE. Silang tatlo ang mga hindi malilimutang dayuhang mananakop na sumakop sa iilan sa mga malupain sa kabihas ng Indus. Nang matapos ang pananakop mula sa Persia at Macedonia, naitatag sa tamang pagkakasunod-sunod ang mga sumusunod ng imperyo. Una ay ang Imperyong Maurya na sinunda ng Imperyong Gupta at panghuli ay ang Imperyong Mughal. Isang buod ang ating tatalakayin sa bawat imperyo. Narito ang iilan sa dapat nating tandaan. Magsimula tayo sa Imperyong Maurya. Noong 322 BCE, nasakop ni Chandragupta Maurya ang dating kaharian ng Magadha at tinungo ang mga naiwang lupain ni Alexander the Great. Ibig sabihin, pagkatapos namatay si Alexander the Great sa hindi malamang sakit at tuluyan nang nawala ang kontrol nito sa ilang bahagi ng India, ito ay agad na tinungo ni Chandragupta. Ano nga ba ang mga mahalagang pangyayari? Ang kabisera ay nanatili sa Pataliputra. Naging tagapayo ni Chandragupta Maurya si Kautilya ang may akda ng Arthashastra na naglalaman ng mga kaisipang pampolitika. Toong 296 to 232 BCE, naging pinakamahusay na pinuno si Ashoka o Asuka. Bilang pinuno, tinalikdan niya ang karahasan at sinunod ang turo ni Buddha. Nakilala si Ashoka o Asuka sa kasaysayan ng kabihas ng Indus o sa kasaysayan ng India bilang isang pinuno na hindi nagustuhan ang epekto ng digmaan. Nagsimulang bumagsak ang Imperyong Maurya nang humina ang imperyo na at magsimulang maghiwalay ang ilang mga estadong malalayo sa kabisera at nagsimula na rin itong magtunggali. Ang kabihas na ang Imperyong Maurya ay agad sinundan ng Imperyong Gupta. Ngayon ang pagkatatag ng Imperyong Gupta. Ang pangalan na ito ay hango mula sa pangalan ng naunang imperyo itinatag ito ni Chandragupta the First mula 319 to 335 CE. Ano nga ba ang mga mahalagang pangyayari? Si Chandragupta the Second mula 376 to 415 CE ay nakontrol uli ang hilagang India. Muli ang mga kabisera ng imperyo ay nasa Pataliputra. Itinuturing na klasikal na panahon ang panahon ng Imperyong Gupta.
Epektibo ang pangangasiwa at yumabong ang kalakalan at panitikan sining at hagam sa panahon ng imperyong ito. Si Kadilasa ang kinilalang pinakamahusay na manunulat sa panahon na ito. Naisulat din sa panahong ito ang dulang Sakuntala. Paano nga ba nagwakas ang imperyong Gupta? Ang pagbagsak. Ang dahilan ng pagbagsak nito ay dahil sa pagsalakay ng mga White Han na maaaring Iranian o Turk mula sa gitnang Asia. Ngayon ay tatalakayin naman natin ang pagkatapos ng imperyong Gupta, sumunod ang imperyong Mughal. Itinatag ang imperyong Mughal ng masakop ni Bapur ang hilagang India at Delhi noong 1526. Narating ng imperyo ang tugatog ng kapangyarihan sa ilalim ni Akbar na namuno sa kabuuan ng hilagang India mula 1556 hanggang 1605. Nagpatupad siya ng kalayaan sa pananampalataya at makatarungan na pangangasiwa. Humalili kay Akbar tulad ni Shashjahan na nakapagtayo ang siyang nagpatayo ng Taj Mahal. Pinagbawal din niya ang sugal, alak, prostitusyon, sati o pagsunog ng buhay ng mga biyuda. Ano nga ba ang naging dahilan ng pagbagsak ng imperyong Mughal? Ang labis itong humina sa pagdating ng mga makapangyarihang English sa India. At 'yon ang ating natalakay tungkol sa kabias ng Indus. Ngayon ay uulitin natin ang mga sumusunod. Sasagutin ninyo ang mga sumusunod na katanungan para lubusan nating maintindihan ang tungkol sa kabias ng ang pag-aaral sa kabias ng Indus part 2. Sisimulan natin ang mga sumusunod na katanungan. Sa mga pagbabagong naganap sa pagbuo ng mga bagong kaharian at imperyo sa kabias ng Indus, saan nagsimulang maglakbay ang mga Aryan upang magtatag ng mga makapangyarihang estado? Saan matatagpuan ang mga lumaganap na mga makapangyarihang kabias na ng Indus at ano ang mga kaharian na ito? Ano ang mga pagbabagong naganap sa pamayanan ng kabias ng Indus nang mabuo ang mga bagong kaharian at imperyo? Anong kaharian ang naging makapangyarihan sa pag-usbong ng mga bagong kaharian at imperyo sa kabias ng Indus? Anong mga mahalagang yaman ang taglay ng kahariang Magadha? Ano ang mga nagawa ni Bimbisara at siya ay nakilala bilang mahusay na pinuno ng Magadha? Bukod sa nagawa ni Bimbisara bilang pinuno ng Magadha, paano pa lumawig at lumakas ang kaharian na ito? Sunod na katanungan, ano ang nangyari sa kaharian ng Magadha matapos itong pamahalaan ng mga sumusunod na pinuno kay Bimbisara? Sino ang naging mananakop sa kabias ng Indus? O sino ang mga naging mananakop sa kabias ng Indus? Pagkatapos ng mga pananakop na itatag ang iba't ibang imperyo sa India, ano ang mga ito? Ipaliwanag kung paano umusbong at bumagsak ang mga sumusunod na imperyo. Kabilang na dito ang Imperyong Maurya, Imperyong Gupta at Imperyong Mughal. Ipaliwanag kung paano ito bumagsak. Ang bawat imperyo ay dapat ipaliwanag kung paano ito nagsimula at paano ito bumagsak. Maraming salamat. Sana ay marami kang natutunan. Kung may mga dais kang lilinawin, maaari mo ulit i-watch ang video kung meron kang nais na lilinawin at mga bagay na hindi naintindihan. Maraming salamat. Ito po ang School Career 101 at magkita-kita tayo para sa Aralin 18. At ito ang Aralin 18, ang kabias ng Chino. Magkita-kita tayo para sa Aralin 18. Maraming salamat.